Hello mga kabarangay, mga ka-island. Bike check tayo. I-bike check natin ang Paxter Evans na folding bike. Ang Paxter Evans folding bike ay may steel frame. Ang kanyang saddle ay gawa ng Paxter. Ang kanyang seat post ay ordinary lang na steel. Meron siyang seat clamp. So makikita nyo guys, napaka-sturdy ng gawa ng Paxter. 1x lang ang kanyang crank. Ang chain ay gawa ng Paxter. So meron din siyang tapalodo o mudguard. Meron din siyang carrier. Ang kanyang frame ay gawa ng Paxter. Ang kanyang rims ay 20 inches. Ang kanyang gulong ay 20 inches din. Shimano ang kanyang drivetrain na non-series. Meron siyang carrier na magagamit natin pag tayo nagko-commute o marami tayong dala. Maganda ang kanyang mudguard. Ang kanyang shifter ay RevoShift na gawa ng Shimano non-series. Ordinary o mechanical lang ang kanyang brake set. Makikita nyo na wala siyang stem. Maganda ang pagkakagawa niya. Matte black finish. Steel ang kanyang fork. Meron din siyang mechanical disc brake. Ang kanyang hubs ay gawa din ng Paxter. So meron tayong mudguard sa harapan ng ating bike. Para tayo pag nagko-commute, hindi tayo matatalamsikan. Napakaganda ng gawa ng Paxter Evans. Maganda ang pagkakagawa ng kanyang frame. Very ergonomical. Very comfortable ang kanyang saddle. Maganda ang kanyang crank. Malaki siya. So mas mabilis tayo makakahabol pag tayo magka-commute. So maganda ang kanyang disc brake. So nung nagpunta ako sa Tulang Bikes, nakita ko ang dami magagandang bikes na pwede natin pamilian. Kaya lang nakita ko maganda yung Paxter Evans. Una-una para sa ating mga commuter na sakay baba sa jeep, sakay baba sa LRT. Tamang-tama to paggamit natin pag-commute. Napakaganda ng kanyang forma. Very sleek. Ang Paxter Evans ay nagkakahalaga ng 5,800 pesos sa Tulang Bikes. Ngayon, kung kinukulang tayo sa budget, ay pwede natin itong i-home credit. Mag-down lang tayo ng 30% plus kasama yung mga valid ID, 2 government IDs, at barangay clearance ay makakakuha o maiuwi nyo na ang inyong Paxter Evans folding bike. Tutulungan tayo ng ating mga kaibigan sa Tulang Bikes para i-process ang ating dream bike na Paxter Evans folding bike. Ayan guys. Napakaganda ng Paxter Evans. 5,800 lang. Meron na kayong Paxter Evans folding bike. Ito ay makikita sa Tulang Bikes sa may Barangay Pulo, Cabuyao City, Laguna. Paano makapunta sa Tulang Bikes? So, tandaan nyo lang yung Jollibee Pulo at Barangay Hall. Makakapunta na kayo sa Tulang Bikes. Ito ay nasa second floor ng CDC building. Ang ilalim nito ay yung Ben's Halo-Halo at Domino's Pizza. So, ayan mga kabarangay, mga ka-island. I-check natin
ang Paxter Evans folding bike. Oo nga pala mga kabarangay, mga ka-island, pasubscribe naman at palike sa ating maliit na video.